Um, Another day, another car problem. So, meron tayo ngayong Hyundai Accent. So, hindi ito nag-i-start. Sabi ni Sir, ito yung kumpare ko. Pare, shout out. Titingnan natin kung ano yung problema. So, scan muna natin. So far, wala naman check engine. Yan. Check natin. Ready sila. So, ngayon wala. Live data. Natin yung fuel pump. Hinderlay. Okay. Go on. Tingnan natin kung may misfire. Yan. Start. Fire up. One click. So wala namang misfire. So thank God walang misfire. So ang gagawin na namin dito ay check yung throttle, then spark plug, then check natin yung fuel filter. So yun lang po at God bless. Bigyan mo doon sa inahan. So wala naman sir check engine. Base dito sa ano natin, scanner. Saka wala din naman misfire. Hindi na misfire, wala din siya nag misfire, hindi nagpapatay yung single spark plug. So ang gagawin na natin sir, ipa-check na lang natin yung may ginawa ka dito pa rin, may mga ginawa dito sa fuses. May mga pinalit ka, wala naman. Nagbunot ka lang. Binunot ko lang. Tapos reconnect ulit. So check ko na lang yung condition ng throttle sa spark plug. Sir, nakapagpalit ka ng fuel filter ba? Wala ka ba naalala? So base kasi sa kilometer mo sir, yung fuel filter natin is 70 na. Every 40,000 yung fuel filter ito. Yung air filter naman is 20 o 10. Sorry. Spark plug 20, may 14, hindi ka ng spark plug medium. So yan sir, papacheck ko na lang yung ano. Shout out pa rin. Sa auto care. Pure. Sir, may ari. Sige, yan mo. Patay na.